Hi, I am Renmark, and welcome to our video tutorial about web development using PHP and MySQL. In this video, we will talk about Lesson 2, which is setting up PHP for development purposes. So let's get started. PHP Environment Setup. In order to develop and run PHP web pages, three vital components need to be installed on your computer system. Number 1 is yung tinatawag nating web server. PHP will work with virtually all web server software, including Microsoft Internet Information Server o yung tinatawag nating IIS. But then, most often used is freely available yung tinatawag nating Apache server. So, kailangan natin makapag-install ng Apache server para makapag-develop tayo ng ating mga PHP projects. So, remember that PHP is a server-side scripting language, kaya kailangan niya ng web server. Second is database. PHP will work with virtually all database software, including Oracle and Sysbase, but most commonly used is the freely available MySQL database. So, syempre, since PHP yung ginagawa natin at sinabi ko rin sa inyo dati na we will going to interact with a database. Now, kailangan din nating ma-install yung database dun sa ating system para mas ma-maximize natin yung capability ng PHP. And lastly, yung tinatawag nating PHP parser. In order to process PHP script instruction, a parser must be installed to generate HTML output that can be sent to the web browser. So, pag sinabi nating PHP parser, that is equivalent to the interpreter ng ating mga PHP source code. Okay? So, kailangan may nagbabasa at nag-i-interpret ng ating PHP source code para meron tayong mai-return na HTML output dun sa browser. Okay? Now, when we set up a local server, you can either install these components individually or you can choose a pre-configured package for your operating system like Linux, Windows, and Macintosh. The most popular pre-configured package for Windows are the following. So, we have the first one, yung tinatawag nating WAMP server, the second is the SAMP, and the third one is yung tinatawag nating Laragon. Bago ko yan i-discuss isa-isa, ang katotohanan kasi niyan, para makapagsimula ka ng PHP, ang original na method talaga dapat ay kailangan mo ng isang desktop computer and then installan mo yan ng Linux operating system. Kasi madalas, ang ginagamit talagang operating system para sa mga servers is yung Linux. And then, magse-setup tayo doon ng Apache at ng MySQL at saka ng PHP. So, napakaraming configurations na kailangan gawin at kailangan i-setup para lang makapag-run tayo ng mga PHP scripts. Pero, honestly, hindi na natin kailangan gawin yan nowadays. Meron na nga mga tinatawag na mga pre-configured package o yung tinatawag kong mga local virtual server. Pag sinabi nating local virtual server, they are an instance of a web server sa loob ng ating mga computer. So, umpisahan na natin sa aking 13 years na companion, si WAMP server. So, sa mga students ko dyan, na friends ko sa Facebook, nakita nyo naman nung pinost ko sa aking wall na goodbye WAMP server, thank you for the 13 years service. So, hindi ko na ginagamit ngayon ng WAMP server. Pero, WAMP server is actually a Windows web development environment. It allows you to create web applications with Apache 2, PHP, and MySQL databases. Alongside, PHPMyAdmin allows you to manage easily your databases. So, ang itsura ng WAMP server is yung logo na to. Okay? Makikita mo yan dahil doon sa napakatingkad niyang W. At kapag nag-install tayo ng WAMP server, automatically, meron ng kasamang PHPMyAdmin yan. Yung PHPMyAdmin, ito yung gagamitin nating UI para sa ating mga MySQL database. Meron na rin siyang Apache server at ang ating PHP parser, which is PHP itself. WAMP server installs automatically all you need to start developing web application and is very intuitive to use. You will be able to tune your server without even touching the settings file. WAMP server is available for free under the GPML license in 2 distinct versions. Siyempre, depende sa machine mo. Kung ang machine mo is 32-bit, then you're going to download the 32-bit. If it's 64-bit, then piliin mo yung 64-bit version. Take note that WAMP server 2.5 is not compatible with Windows XP. Although meron pa bang nag-XP sa panahon natin ngayon? I doubt. So neither with SP3 nor Windows Server 2003.
older WAMP server versions are available on SourceForge. So, dati rin na medyo way back 2015 kung hindi ako nagkakamali, yung older versions ng WAMP server yung ginagamit ko kasi mas stable siya. Pero, nung lumabas yung PHP 7, no, napilitan ako mag-update ng bagong WAMP server. And honestly, no, hindi naman sa sinisiraan ko WAMP server, pero 13 years ko siyang kasama sa development, no. Medyo matigas ang ulo niya, no? From the installation, ang dami niyang cheberlul, especially pagdating sa Windows 10. May mga DLL siyang kailangang hanapin, and para ma-fix yun, actually, dapat bago mo install yung WAMP server, makapag-install ka muna ng mga Microsoft Visual C updates and so on and so forth. So, hassle talaga. Next is yung tinatawag nating SAMP. SAMP is a completely free, easy to install Apache distribution containing MariaDB, PHP, and Perl. The SAMP open source package has been set up to be incredibly easy to install and to use. SAMP stands for, yung X dun sa SAMP, that means cross, literal cross-platform. Yung A is Apache, M is MariaDB, P is PHP, and P is for Perl. By the way, no, balik lang ako dun sa WAMP server. Ang ibig sabihin ng WAMP, no, dun sa WAMP, WAMP stands for Windows, A is for Apache, M is for MySQL, and P is for PHP. Same goes with the SAMP. Nagkataon lang na X yung ginamit niya kasi cross-platform ang SAMP. Technically, hindi naman talaga siya cross-platform. May mga versions lang siya para sa Linux, for example, sa Windows, and for macOS. So, pero honestly, no, if between the three, siya yung pinakamadaling gamitin na kapag dinownload mo, in-install mo, ready to use, wala nang additional na chechebureche, no? Gagamitin mo na lang. Para sa akin, no, siya yung pinakamadaling kausap sa lahat ng mga local virtual server na available. So, supposed to be, no, pagkatapos ko mag-WAMP, dapat, nung bibitawan ko na yung WAMP, ang install ko na dapat is SAMP, pero nagbago ang isip ko dahil natuklasan ko ang pangatlo, which is yung tinatawag nating Laragon. Laragon provides you a modern and powerful development environment that countless people love to use every day. Laragon is created by Leo Koha. He is the head of DevOps for a fast-growing SaaS company. He built Laragon for one goal, and that is to make web development fast, fun, and enjoyable. So, nung naghahanap ako ng alternative kay WAMP server, napunta ako kay Laragon. So, sa mga students ko, kahit gumamit kayo ng WAMP server, ng SAMP, or ng Laragon, it's all up to you. But for this demonstration, this tutorial, this lesson, I will going to use Laragon. So, again, it's a matter of preference. So, now, let's proceed. Next is we will going to install PHP IDE and code editor. But before that, napag-usapan muna natin kung bakit natin kailangan mag-install ng IDE or ng mga tinatawag nating code editor. In order to remain competitive and productive, writing good code in minimum time is an essential skill that every software developer must possess. As many experienced coders will attest, the right IDE and or code editor is vital for producing and maintaining high-quality code. As the number and style of writing code increases, and new programming languages emerge frequently, it is important that the software developer must opt for the right IDE to achieve the objectives. Besides questioning the best hosting for PHP in all over the world, developers are asking the same question, which is best for PHP development? So, pwede tayo magsulat ng code or ng PHP code gamit ang Notepad. Okay? Pero pag ginawa mo yun, loko-loko ka lang kapag ginawa mo yun kasi we have code editors, we have IDEs na available kasi buwis-buhay yun, ang hirap mag-develop ng isang malaking software, for example, o malaking web app gamit ang typical na Notepad. Kahit sabihin mong Notepad++ pa yan. Ang pinaka-best option talaga is gumamit tayo ng IDE. So, hindi ko na-explain sa inyo kung ano yung in detail kung ano yung IDE dahil napag-aralan natin yan doon sa Java. Pero, papasadahan natin yan mamaya ng konti lang, and then also with the code editor. So, simulan na natin. There's actually a difference between IDE and code editors. Yun muna kasi ang pinaka-importante. Kailangan malaman muna natin kung ano ba ang pinagkaiba ng IDE at ng code editor.
It might appear that in this age, when writing code has become a common enough skill, there is still confusion about the exact definition of an IDE and a code editor. Part of the problem could be traced to the fact that the line between the two is blurring because of crossover features. Essentially, an Integrated Development Environment or IDE is a self-contained package that allows you to write, compile, execute, and debug code in the same place. Kagaya lang nung meron tayo dati sa Java, which is yung Eclipse. On the other hand, a code editor is a text editor with several features that facilitate the process of writing code either through native capabilities or through optional plugins. Generally, IDE is focused on single language and contains the compiler or interpreter and debugger specific to the language. In contrast, code editors are more general purpose in their capabilities, being able to work with number of programming languages. Code editors are limited to writing code and do not go beyond this stage. Sabi nga dito, pag sinabi nating IDE, typically may kasama na siyang built-in compiler at ang mga IDE madalas nakadesenyo lang para sa isang specific na programming language. Hindi kagaya ng code editor. Ang code editor, kahit anong mga language pa yan pwede. Pero tandaan nyo, madalas wala silang kasamang compiler or interpreter na built-in sa kanila. Mas magaan din mag-run ang mga code editor kumpara sa mga IDE. Ang mga IDE medyo mas mabigat mag-run yung mga yan. And also, code editors, such as Visual Studio, later papakita ko sa inyo, supports plenty of library ng mga plugins, para mas mapadali yung coding process natin. Okay? Let's proceed. We have the top IDEs for PHP projects. The list goes on, pero ito yung mga top IDE na nahanap ko para sa mga PHP project. If ang trip mo is IDE at ayaw mong gumamit ng code editors, then ito yung mga option mo. Pwede kang gumamit ng PHP Storm, NetBeans, Aptana Studio, Eclipse, pwede ang Visual Studio with Xamarin, and Zend Studio. Pero wala ako ni isang gagamitin sa mga yan. Hindi ko ganong trip ang IDE kung PHP lang naman ang dinedevelop ko. Next is the top code editors for PHP projects. So, naka-highlight na yung dalawa, Actually, install natin parehas yung dalawang yan. We have yung tinatawag nating Sublime Text, and also the second one is yung Visual Studio Code. And then, the list goes on. We have Atom. Dati, ginagamit ko din yung Atom, pero nabibigatan kasi ako sa Atom. Pero open source din ang Atom. Pwede rin ang Notepad++, pero hindi ko sinasuggest, Scratchpad ko lang ang Notepad++. HTML Visual Editor, Coda, brackets. Yung brackets, ginamit din namin yan, inintroduce sa akin nung colleague ko yan nung nag-MIT kami. Pero ang brackets is para sa akin, more on siya sa front-end development. Mas malaki yung support niya para sa CSS, HTML, JavaScript, and so on and so forth. Pero hindi ko ganong trip pa rin ang brackets. Pero naagamit ko na siya. We have also Slick Edit, JEdit, Programmer's Notepad, Komodo Edit. Pati yung Komodo Edit, na-try ko na rin dati pero hindi pa rin, Wala pa rin tatalo kay Sublime at kay Visual Studio, RJ TextEd, Rapid, Ultra Edit, and Code Anywhere. So, para mas maintindihan natin, now we will going to install local web server, and also we will going to install code editors, and we will going to test our first PHP script. So, let's start. First is, open ko muna yung aking browser. Ang default browser ko is Mozilla Firefox. Okay? So, dito sa aking Firefox, ang gagawin ko lang, ang una nating isa-setup or i-install para makapagsimula na tayo ng ating PHP project, tulad nga na sinabi ko sa inyo, kailangan natin ng local virtual web server. So, at tatlong option natin pagpipilian natin dyan. We have the WAMP server, the XAMPP, and the Laragon. Papakita ko muna sa inyo isa-isa para meron kayong option. So, kapag tinype natin yung WAMP, ito yung WAMP server, we can download the WAMP server either from SourceForge or directly dun sa website nila na wampserver.com. I-click lang natin yung link and then hahanapin lang natin yung version ng Windows na ginagamit natin. Kung 32-bit yan, this is the application to download. Pag 64-bit, ito naman yon. So again, you can simply download this and then install it, next, finish, and so on and so forth.
Yung pangalawa, sinabi ko yung pinakamadaling kausap, no, sa lahat ng mga local virtual server SAMP. Hindi ko alam, no, pero majority siguro ng mundo ang gamit nila SAMP. Mga PHP developer, halos SAMP talagang gamit nila. Kasi ito talaga yung pinakamadaling gamitin. So, here's the SAMP. Hanapin yung version, pwede sa pwede sa macOS, pwede sa Linux, pwede sa Windows. I-click natin yan, i-download niya. And then again, next, install mo lang siya, next, finish, and then meron ka ng SAMP. Pero, neither of the two ang gagamitin ko. So, this is a personal preference. Pwede kayong gumamit o pumili ng gusto ninyo, pero ako, ang gagamitin ko is the Laragon. So, si Laragon, dinesign talaga si Laragon, no, kung di ako nagkakamali, para ma-aid yung mga Laravel developers. So, yung Laravel is a PHP framework, no? And honestly, siya na yata yung nasa top 1 na PHP framework as of the time ng ating recording. So, next is, kung di ako nagkakamali, yung Symfony, and then yung Fortico, which is CodeIgniter, goes somewhere between 3 or 4, 2, 3, 4, so lagi nandun. Pero, yung Laravel, no, it's a very good PHP framework. Without further ado, punta tayo sa laragon.org, and then we have here the website of Laragon, and then the next thing na kailangan natin gawin is i-download natin siya. So pupunta tayo dito sa download link, and then after natin makapunta dito, hahanapin lang natin yung version na para sa atin. So we have here the list, no, Laragon full blah blah blah. So ito yung gagamitin natin, yung full. Meron ding light and meron portable, pero I'll prefer the full feature. Okay? So, you click that, and then wait for it to download. And then, pagka na-download na siya, antayin lang natin siya na matapos. So, I'm going to save this, and then we will just going to wait for it to finish. So, habang nag-aantay ako na matapos siya, ang susunod nating ida-download, real time yan, hindi na ako magka-cut ng video, is ida-download naman natin yung Visual Studio Code at yung Sublime. So, ako as a web developer, no, remember, I'm a web developer, no, by profession. Kapag gumagawa ko ng mga web projects, no, yung mga enrollment system na ginawa ko and so on, lahat yan dine-develop ko kay Sublime. Para sa akin, no, kapag nagmamadali ako, may mga deadlines ako, the best pa rin si Sublime. Sobrang bilis niya gamitin, ang gaan niyang gamitin, and yung pag-navigate ko sa kanya, no, medyo sanay na ako. So, I prefer using Sublime. But the problem with Sublime, no, Sublime is not open source. So, hindi siya freeware. Binibili siya. So, that's the problem. Sublime 3. Pwede nyo siyang i-download directly dito sa kanyang website. Okay? Pero, hindi ko siya dito i-download kasi ang available lang ata niya dito is the portable version. Hindi ko naman gusto yung portable version, kaya pupunta ako sa File Hippo. So, dito sa File Hippo, dito ko hahanapin yung latest version ng Sublime, which is ito yun. Ang gagawin ko lang, click ko lang yung download latest version, and then, papares lang natin yung no thanks, continue to download Sublime Text. So, antayin lang natin siya matapos, kagaya kanina, and then, sabay-sabay na rin ang installation. Napakagaan lang niya. Ang file size niya is 9.8 MB, so, isi-save ko lang yan, at antayin din natin siyang matapos na ma-download. Next, isasabay ko na rin yung pag-download ko ng Visual Studio. So, si Visual Studio Code o VS Code in short, no, is honestly, no, nakakabigla kasi it is actually an open source, no. Free siya at open source. Napakabait na napaka-generous na talaga ni Microsoft para ibigay na libre ito. Honestly, no, personal preference ko lang yung Sublime, pero if in terms of power, mas makapangyarihan ang Visual Studio Code compare kay Sublime. Nagkataon lang, no, sa akin kasi speed ang basihan ko at saka simplicity, no, kasi ayoko yung maraming distraction. Yun yung advantage ng Sublime. Mas konti yung distractions dun sa window niya. So, kapag clinic natin yung Visual Studio Code, ito yung makikita natin. We have, let's wait for it to load. Medyo matagal lang kasi nagda-download tayo. Tapos na yung Sublime, install na lang natin mamaya. Code editing refined, free, okay? Remember, that's free. Built on open source and runs everywhere. So, sabi nyo pala yung kanina yung Sublime Text, hindi siya free. Oo, binabayaran to, pero ang advantage naman ni Sublime Text, no,
lilitaw lang palagi yung buy now na message box, pero kahit hindi ka bumili, okay lang. Ganun siya kabait, no? Sasabihin niya, uy, bilhin mo na ako, pero kung wala kang pambili, okay lang. So, ganun yung Sublime. Hindi kagaya ni Visual Studio, as in libre talaga siya. So, I will going to download this Visual Studio Code using this stable build, no? Lagi stable build yung pinipili natin. So, kinlik ko lang siya, and then antayin lang natin siyang mag-download. And then, ito na siya. 54.8 MB compared to 8, kung di ako nagkakamali. Very, very light pa rin si Sublime. Pero, okay lang yan. Aantayin lang natin siyang matapos. So, since natapos na yung Sublime, uunahin ko nang install yung Sublime. So, buksan natin yung download folder. So, after nun, here's my download folder. Ito na yung Sublime. Ito-double click ko lang yan para ma-install. Okay? And then, run. And then, may lilitaw na user account control. Alam nyo yan, you just have to click yes. And then, lilitaw itong setup wizard natin. You just have to click next. Itong add to Explorer context menu, kapag ginawa mo yan at meron kang file, pag nag-right click ka, may makikita ka ditong edit with Sublime. So, depende kung gusto mong meron ganun or wala. It's up to you. Pero, pwede natin i-check. So, next. And then, install. Ako kasi okay lang sa akin na pag nag-right click ako, pwede kong directly i-open sa Sublime Text. Walang problema sa akin yun. And then, hit finish. At na-install na yung Sublime Text dyan. Ngayon, hahanapin lang natin kung saan siya nakarating. Typically, nandun lang yun sa start. And then, ito yung Sublime Text. Buksan lang natin. Ngayon, ako madalas, no, mapapansin niyo kahit sa mga older versions ng mga videos ko, no, lagi lang siyang nandito sa taskbar. So, ang ginagawa ko, nira-right click ko lang to and then pinipin ko lang yan sa taskbar. Pero ito na ang itsura ng Sublime Text. Sir, kamukha lang ng Notepad++ eh. Yeah, pero mas powerful at mas mabilis to kung i-compare kay Notepad++. Later na ipapakita ko sa inyo yung iba pang option nito. Pero for the meantime, after ko siyang mapin dito sa aking taskbar, isasara ko muna siya at aantayin kong matapos ma-download yung mga to. Ipapost ko muna yung video, no, para matapos na yung download ng dalawang ito. Okay? Okay, so tapos na siya mag-download. Unahin muna natin install yung VS Code bago tayo mag-install ng Laragon. Kasi medyo mas complicated lang siya ng konti kaysa sa Visual Studio Code. So, unahin na natin yung text editor. So, o code editor. I-click natin yung VS Code. Then, run. Gaya lang kanina na may lilitaw lang na window dito. Gaya niyan. Siyempre, you always accept, no? You do not... Actually, it's recommended na basahin to, pero sa ating mga Pinoy, no, bihira lang na may gumagawa niyan. We just have to accept that and then move forward by clicking next. And then, again, next. Kung gusto mo siyang gumawa ng start menu folder, pwede naman. Pwede natin i-check yan. And then next, gusto mo bang mayroon siyang icon sa desktop? Ako typically, hindi talaga ako naglalagay ng icon sa desktop. And then, yeah, I'm just good with this. Meron pa ba? Ito yung kagaya din sa Sublime, no? Kapag chinek mo to, magkakaroon din siya ng entry dun sa context menu. And then, yeah, we just have to click next, install. And again, we just have to wait for it to finish the installation. And then, it's done. We can leave this to launch Visual Studio Code para kapag click ko yung finish, makikita natin siyang bubukas. Nandun lang siya sa kabilang window. Ito na siya. So, ganito naman ang itsura ng Visual Studio Code. Ito ang itsura ng Sublime at ito naman ang itsura ng Visual Studio Code. Okay? Sabi nga, napaka-plain ng Sublime. Ito yung mas gusto ko. Ito, okay din to pagdating sa development, no? Pero, depende, no? It's part of your preference kung alin sa dalawang gagamitin nyo. Pero more or less, magagamit yung dalawang to. Lalo na kung may ine-experiment akong ibang bagay doon sa kabila. And then, ipipin ko lang siya dito sa desktop. Okay? So, next, meron na akong Visual Studio Code na nandito. Ang susunod nating install, syempre, meron na tayong mga text editor. Ang pinaka-importante ay magkaroon tayo ng local virtual server. Kasi pag wala to, no, nonsense. So, Laragon yung gagamitin ko tulad nga na sinabi ko sa inyo. And then, I'll click run. And then, tayo lang natin yung susunod. So, i-yes lang natin to. Hindi lang siya lumilitaw doon sa secondary window. And then, may dialog box na lilitaw kagaya nito. You just have to hit OK. English yung language na gagamitin natin. Next is, just have to hit next. And then, tatanungin kanya kung saan ka magsisave ng file.
o kung saan ka mag-i-install ng Laragon. Ako, typically, hindi ko ginagawa dun sa C. Kasi kapag nag-format ako o nag-reset ako ng PC, nadadamay siya sa pagkabura. Ang ginagawa ko, gumagawa ako ng bagong folder dun sa drive D or sa local disk D o sa ibang drive para dun ako mag-store ng mga files. So, ganun ang gagawin ko. Buksan ko yung this PC, under backups, gagawa ko ng folder na papangalanan ko siyang web projects pero walang space. And then parang class naming, no? Both capital yung first letter ng each word. Okay? And then dito ako mag-i-install ng Laragon. So, i-browse ko ngayon to under D. Dapat nandun na yung web projects and then click OK. And then you just have to hit next. And then hayaan lang natin lahat yan ng naka-default. And then you just have to click next again and then install. And again, antayin lang natin siyang matapos na ma-install. Okay, so tapos na tayo sa pag-install ng Laravel. You just have to leave it to be checked and then you just have to click finish. And then, bubukas na yung Laravel. Ito yung installation folder nung ating Laragon. Sorry, ba't ako Laravel ng Laravel? So, pagka in-install natin yung Laragon, may makikita tayong ganitong klase ng window at ito yung ating pinaka-administration window pagdating kay Laragon. So, kung curious kayo ano yung itsura ng icon niya, ganito lang yung itsura ng icon niya na mukha siyang elephant. Actually, elephant talaga yan. At kung naisara mo yan, bubuksan mo lang yan gamit ito. Okay? So, paano ginagamit yung Laragon in the first place? So, tuturuan ko muna kayo. By default, kapag nakita nyo ganito, wala pang nakastart dito. Ang ibig sabihin, hindi pa nagra-run yung server. Ngayon, para ma-run natin yung server, i-click natin yung Start All. Pag ginawa natin yan, mapapasin niyo yung Apache has already been started. Mayroong lilitaw na ganito sa first time na install ninyo yan at siguraduhin lang ninyo naka-check parehas yan at click nyo yung allow. Kung hindi, hindi i-allow ng firewall yung Laragon para mag-operate. So, para lang makapag-create tayo ng exception doon sa firewall entry. And then, lilitaw ulit yung pangalawa. Then, again, i-check lang natin yung option na to. Ito naman is for MySQL. Okay? And then, you just have to click allow access. Then, again, everything is good. So, okay na tayo. Pag nakita nyo to nakastop, ibig sabihin okay yan. Ngayon, Apache pa lang yung nagra-run, wala pa tayong MySQL dyan. Para makita natin, or para makapag-create tayo ng bagong project, ito yung gustong-gusto ko kay Laragon na wala dun sa iba. Yung tinatawag niyang pretty URL. Okay? So, sa pretty URL, ganito kasi yan. We can actually take a right-click in this area, and then we can click www. So dito sa www na yan, dito tayo magsasave ng ating project. Kay SAMP, kung di ako nagkakamali, it is htdocs. And kay WAMP server also is www. Ngayon, paano ba gumawa ng bagong project? Napakadali. Pupunta lang tayo doon sa Quick App. And then, pipiliin natin yung blank. Ito yung advantage ng Laragon kumpara sa ibang mga local virtual server. Kung gusto mong gumawa ng WordPress, i-click mo lang to. And then, maglalagay ka lang ng WordPress name. Pag-click mo yung okay, si Laragon na yung bahalang mag-setup niyan para sa'yo. Okay? Kasi sa mga hindi pa nakakalam ng WordPress, may additional setup na kailangan gawin para ma-install mo siya. So, ganun din pagdating sa, kunwari, Drupal, o Laravel, or Symfony, and so on and so forth. Pwede pa nga itong i-customize pero hindi na yung scope ng ating tutorial. Pero kung gusto nyo kalkalin, nandun lang yun sa configuration. So, pag-click mo yung configuration, nandito lang yun, at ikaw nang bahala mag-aral kung paano siya pwedeng i-configure. Ngayon, ang gagawin lang natin is mag-create lang tayo ng bagong blank app. Anong pangalan ng blank app natin? Papangalanan natin siyang test. So, pag-click ko yung okay, and then, may magno-notify sa akin, lilitaw itong, ganito pa rin, yung user account control. Pag-click natin yung yes, so, dapat merong magno-notify sa inyo na na-create na yung test. So, para malaman natin kung na-create na yung test, pupunta tayo dito sa www at makikita nyo may nakalagay dito na test. Pwede natin i-click. By the way, right-click yung ginagawa ko doon Right-click and then lilitaw yung www, pupunta sa test, then click. Ito nga yung index of na to. Ito yung directory nung ating
local server kung saan magsisave tayo ng ating mga PHP file. Anong pinagkaiba ng Laragon sa WAMP server at saka sa SAMP? Meron siyang pretty URL kagaya nito. Ang pangit lang tignan, test.test. Pero kunwari may iba yung project name mo, kunwari enrollment system. So makikita mo dito enrollment system.test. Meron siyang parang local domain name. Kasi sa WAMP server at saka sa SAMP, ang gagamitin natin para ma-access mo yung PHP, itatype mo yung local host. Ito yung kailangan mong i-type para mabuksan mo yung local server. Sa Laragon, no, ganito rin yung process. Pwede mo rin gawin yan, kagaya yan, pero didiretso siya dun sa Laragon. Hindi kagaya dun sa kapag gumamit ka ng pretty URL. Pero kung di ako nagkakamali, kapag naglagay ka dito ng /test, kasi ito yung pangalan ng project natin, dito pa rin naman siya pupunta. Pero ito at ito, parehas lang yan. Okay? Pero mas maganda lang nakikita to kasi meron siyang pretty URL na meron lang kay Laragon. Okay? So, what else? Paano natin i-visit yung lugar na yon? So, para ma-visit natin, we go to www, explore, and then pag-click mo yung test, bubuksan niyo yung Explorer. At dito sa Explorer, eto yon. Diba nag-save tayo doon sa backup, local disk D, sa loob ng web project, sa loob ng folder na Laragon, sa loob ng www, dito tayo mag-save doon sa test. Sir, ang layo naman, paano babalikan niya ng mano-mano? Kung gusto niyo puntahan niya ng mano-mano, then be it, you open the computer, you go to local disk D, saan ba tayo nag-install? Doon sa web projects, diba? Nandun yung Laragon. Ito yung www at ito yung pangalan ng ating project. Itong directory test. So, dito tayo magsisave ng work. So, para makapag-test tayo, no, ito yung mga pwede natin gawin. Pwede kong buksan yung Sublime, and then under Sublime, I can click File, and then Open Folder, and then ibabrowse lang natin yung location ng ating working directory. So, this PC, local disk D, doon sa loob ng web projects, sa loob ng Laragon, www, itong folder na test. Pag click ko yung select folder, then pwede na ako ngayong mag-create ng bagong file. Sa Sublime, ganito lang siya kadali, no? So, since nasa loob ka na ng test, pwede ka mag-right-click do sa loob ng test, and then click new file. So, nag-type ka kunwari ng hello world, at sinave ko to, na kunwari is hello world.html. HTML lang muna. And then, kapag click ko yung save, then mapapansin nyo doon sa directory natin, meron ng hello world dyan. Ngayon, kung magre-refresh ngayon ako dito sa aking page, yung test.test, meron ng hello world.html at ito na yung ginawa ko. Okay? Paano naman sa Visual Studio Code? Paano naman natin yan bubuksan doon sa directory na yon? Very simple, no? You can also click File, and then Open Folder, kagaya lang ng Sublime, and then dito sa this PC, hahanapin lang natin yung location, which is web projects, Laragon, www, and then under sa test, pag click mo yung select folder, dito ngayon yung magiging root directory ng ating Sublime Text, ng ating Visual Studio Code. So, ito ang itsura ng Visual Studio Code, at ito naman ang itsura ng Sublime Code. Mas madali siyang nakikita sa Sublime, sa Visual Studio Code, ganito naman ang itsura niya. Pero, halos parehas na parehas lang. Okay? Paano gumawa ng bagong file kay Visual Studio Code? Ganoon lang din. You can click this, or alam ko pwedeng right-click dito, new file, and then pwede mo itong pangalanan kaagad na sample.html, and then dito pwede ka na mag-type ng sample123, and then save. So, kung ginawa mo yan sa Visual Studio, syempre, kung simultaneous nakabukas yan kay Sublime, pero wala naman loko-lokong gagawin niya, pinapakita ko lang sa inyo, then nag-update din yan kay Sublime. Ang gusto ko lang ipakita is yung difference ng UI nito at saka ng UI nito. So, kung alin sa tingin nyo yung mas feel ninyo, mas gusto nyo ba itong may mga maraming kiniklik, may maraming pinipindot, no? Maraming distraction, then okay lang, kung okay lang sa inyo yan, then go for Visual Studio Code because that gives you power. While Sublime gives you simplicity and speed. So, ako, more on ako dun sa speed. Pero, gagamitin natin yan alternately. Okay? Kahit alin sa dalawang yan. Ngayon, may isa pa akong bagay na kailangang ipakita. Actually, hindi pa ako nag-demo sa inyo kung paano. Kinlose ko lang muna yon. Hindi pa ako nag-demo sa inyo kung paano lalagyan ng
database yung Laragon kasi wala pa tong database. Kapag pinilit mong i-click yung database, ito yung ipapakita niya sa inyo. Okay? Which is, honestly, hindi ko to alam gamitin. Medyo komplikado to. Hindi kagaya sa SAMP at saka sa WAMP. Kapag in-install mo yung WAMP at saka SAMP, automatically may kasama ng MySQL yon or PHPMyAdmin. Ngayon, dito sa Laragon, isi-set up pa natin yon. Pero okay lang, madali lang namang i-set up yon. Ang tanong paano? Very simple. You take a right click here and then under sa MySQL, i-click lang natin yung PHPMyAdmin. Pero again, wala pa tayong naka-install na PHPMyAdmin kaya magpapakita siya ng isang web page kung saan may tutorial daw kung paano install ang PHPMyAdmin. Madali lang naman yan. Kailangan lang natin pumunta sa official site ng PHPMyAdmin. By clicking this link, dadali niya tayo doon at ito ang official website ng PHPMyAdmin. Anong susunod na gagawin? Hahanapin lang yung latest pa, no? Redunding, joke lang. Latest version ng PHPMyAdmin and then pag click mo yan, isasave lang natin yan pero may lilitaw na modal, no, asking for donations. Kaso medyo mahirap pa tayo, no, at hindi pa kumikita yung channel ko at hindi pa ako sumusweldo sa college, no, kasi wala pang pasok. Kaya i-click lang natin yung close. So ipagpasa Diyos na lang natin yung tulong ng PHPMyAdmin. Pero pagkatapos natin siyang ma-download, eto na ngayon siya. We have the RAR file ng PHPMyAdmin. Anong gagawin namin, sir, sa RAR file? Very simple. Ang gagawin natin sa RAR file, no, ang gagawin ko muna, i-stop ko muna to. Bakit mo, sir, in-stop, no? Kasi meron tayong ipapatch. Huwag kayong magpapatch ng mga bagay-bagay na naka-on yung server. Parang ganito. Hindi ka naman magbubunot o magsasaksak ng hard drive ng hindi mo pinapatay yung PC. Ganun lang din dito. Para lang natin pinatay yung local virtual server. Ngayon, bubuksan natin yung WinRAR file at ito yung laman niya sa loob. Ngayon, kukunin ko ngayon to, ikakopy ko yan by pressing Ctrl-C. Okay? Habang kinokopya niya yan, pupunta ako dun sa directory kung saan ko in-install yung Laragon. And then, dun sa folder na etc, tandaan ninyo sa folder na etc, under apps, okay, folder na etc, under apps, dito natin ipipaste yung folder ng PHPMyAdmin. So, antayin lang natin siya matapos. And ayun na nga, natapos na yung pag-copy natin. Ang susunod na step is napakadali lang. I-rename lang natin yung folder at buburahin lang lahat ng mga character after nung hyphen. Hindi natin kailangan ng version. Kailangan ma-rename lang natin yung folder ng PHPMyAdmin. That's it. Pag close ko yan, close na natin yung mga unnecessary files. Close ko muna lahat yan para walang magulo. Okay na yan. Close ko na rin to. Lahat, close ko na, ano. At pag click ko yung start, mapapasin ninyo, yung Apache, no, gumana na sa port 80. By the way, port 80 is yung ginagamit para sa HTTP. So, kung sa tingin nyo na gagamitin to ng Skype, kung may naka-install kayo na Skype, no, ginagamit din kasi ng Skype yung port 80, pwede kayong mag-change ng port dito. Hindi ko lang sigurado kung saan, pero eto ata yun. Yeah, tama. Pwede nyo itong palitan. 443 para sa SSL. Okay? So, ngayon, I believe okay na yan kapag pumunta ako sa MySQL at klinik ko yung PHPMyAdmin, ito na ngayon yung lilitaw. Kapag nakita nyo yung window na to, then successfully nagawa nyo yung steps na kailangan magawa para makapag-install kayo ng PHPMyAdmin. Ngayon, as a promise, no, magsusulat tayo ng isang basic na PHP file para matest natin if everything works fine. So, how? So, ang gagawin ko muna, pupunta muna ako dun sa www sa loob ng test. Uburahin ko muna lahat to, hindi yan kailangan. Ngayon, since nabura ko na, bubuksan ko yung Sublime. Sabi ko nga, mas gusto ko yung Sublime. And then, sa loob ng Sublime, gagawa ko ng bagong file at papangalanan ko siyang index. So, bago ko siya pangalanan ng index, magta-type lang tayo ng PHP delimiters. At sa loob ng PHP delimiters, magta-type lang tayo ng echo. At dito sa echo, doon ko ilalagay yung hello world. And then, semicolon. And then, save. So, Control S. Sa loob ng test, dito natin isi-save at papangalanan natin siyang index.php.
So, remember, kung naituro o hindi naituro yan sa inyo previously, index ang binibigay nating pangalan doon sa unang-unang file na gusto mo mag-load kapag ang isang user ay nakarating doon sa directory na yon. In our case, kapag napunta yung user doon sa directory ng test, gusto natin na hindi yung directory view yung lilitaw. Gusto nating i-load ng browser yung unang-unang file na makikita niya, which is yung index. So, kapag linik ko yung save, at pumunta ako kay Laragon, nag-right click ako, www, at clinic ko yung test, kailangan bubuksan niya ngayon yung ating web browser at makikita na natin yung hello world. Kung ano ang ibig sabihin ng mga pinagtatype kong ito will be explained sa ating next video. Pero for the meantime, kapag ginawa nyo lahat ng steps, no, at nakita nyo yung hello world dun sa ating screen, then isa lang ang ibig sabihin yan. You successfully installed your local web server and also tapos tama yung pagkaka-configure natin ng Laragon. Okay? So, summary doon sa mga napag-usapan natin today. Una, napag-usapan natin yung mga prerequisite bago tayo makapagsimula ng PHP project. Una, kailangan natin ng local virtual web server. Tatlo yung options na binigay ko. Pwede kayo mag-install ng WAMP, ng SAMP, o ng Laragon. Sa tutorial natin ito, ang pinili ko is Laragon. So, medyo marami siyang cheche-bureche. Kung ayaw nyo yung mga ganong klase ng steps, then I suggest using SAMP. Okay? Ngayon, kung okay lang sa inyo, masabayan nyo yung ginawa ko, then okay tayo sa Laragon. Kasi maraming pang bagay sa Laragon na hindi ko pa pinapakita. After nun, mag-install tayo ng either IDE or ng code editor. Kung trip mo yung IDE, then bahala ka, wala namang problema, bumabawal sa'yo. And then sa code editor, kung ayaw mo yung Sublime or ayaw mo yung Visual Studio Code, then again, it's all up to you. Pero ang importante ay meron kang naka-install na code editor. And lastly, nag-set up din tayo ng PHPMyAdmin, no, doon sa ating Laragon kasi nga walang PHPMyAdmin na default doon sa Laragon. Kung hindi nyo pinili yung Laragon, SAMP lang at saka code editor, sapat na. Okay? So, that ends our topic for today. So, next is gusto kong pasalamatan lahat ng mga pinagkunan ko ng content para sa lesson natin ito. At nakapost sila ngayon dito sa slide na to. So, maraming salamat sa inyong lahat. And that's the end of lesson 2. Thank you very much for your time, and I'll see you on our next lesson. If you love this video, kindly drop a thumbs up and subscribe. Also, hit that notification bell icon if you want to get notified whenever I post a new lesson. Thank you very much, and I'll see you on our next video.